binatang pa to. Ay nao, mga sa kaliwa din pinili. Pero dahil yung 5 metro, tako-tako sa bandang kanan yung nakakulitin. Ayan na, nagkakakatan. Apat o nagkakatan, apat. Yo, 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 yo. Woo, woo. Diyos ko po, kain na. Hindi tayo sa kanto 45 to 55 years old. Iyo. Iyo. So, sino yung mga dito? Andito si Dominador Tako-Tako. Sana si Din Pinili na wala naman na yata. Saan? Ay, yo, yo, yo. Yo. Daming masarap dito. Masarap yun. Andito si Din Pinili, nakatinggandes. So, bago na magtuloy ang magbakbakan, kalaki natin yung siya si Mayor Kenneth Perez, ay Vice Mayor Jericho Perez ng San Manuel, Pangasinan. Dito sa kanilang Baligi o kapesta ng San Manuel. Dito sa 10th Dr. Laureano Perez Cycling Race, diba? 10th edition na pala to So matagal na palang may mga palarong na ito dito sa San Manuel. Kaya dito sa San Manuel Pangasinan, napakaraming mahuhusay na siklista. Dito sila, Idol James Mendoza, Alti Catalan, Dennis Gabaldon, Jingo Tabayoyong. Sino ba ba? Si John Red Bucat, Steve Horn. Andito, so yung mga natin kilala ay pasensya na. So, pero napakarami pa rin yung mga amateur cyclist na mahuhusay nanggagaling dito sa bayan ng San Manuel Pangasinan. Kaya hindi kailangan na talagang malulupit matitikas ang mga taga San Manuel Pangasinan. Pagdating sa arena ng bisikleta, madami pa silang mga umuusbong na amateur cyclist. Yan o. Sarap, sarap. So, dito tayo flag down sa may bypass. Dito yung ating napakaganda ng katawan ng dating rookie of the year. Iyo, eto si Din Pinili. Kasi Din Pinili, nakatindanek, dito siya lang sa Meliod. Dating rookie of the year ng Marlboro to. Mamaya na. Pagliko na lang. Okay! Back-backan na to! Ita. So, balat ano to mga idolo? Magkakadiinan na dito sa malaking highway. So, dito nagkakaroon ng dito nagkakawatak-watak yung ating mga siklista. Oy, Diyos ko mo kain na. Buhay din tayo dito So, kaya mga kilala natin dito. Maghanap tayo ng mga si Ruben Minor. Bumakbak na naman. Tumana na kanina. Kumalapaw ulit na yun. Walang kapaguran Ito si Sammy Goroste. Ayan. Ito mga dito. Sabi kilala na iba. Si Sir Jake Balulot. Dominador, Tako-Tako. At saka si Mami. Ayun. Gusto ko kain doon. Ay, aba! Placido Valdez, nandito pala! Gusto mo kain do? Magandang labanan to Mananalo kaya uli na si Placido Valdez dahil nung nakaraan, bakbaka din sa Bintalonan. Solo breakaway, panalo. Walang nakahabol. So, dito pala si Placido Valdez, si Jefferson Lazaro. Mga sakalan! Mga sakalabain! Nakatag sa kita! Ayan, nagkakabalitan na! Diyos ko mo, ito. Nagkakadiin na ito si Reynolds Trinidad. Placido Valdez, Jefferson Lazaro, Valdez pala Ba, parehas to Valdez Placido Valdez and Jefferson Valdez. Ito naman si Ryan Mendoza. Ito si Ryan Mendoza, nagtatangkadang lumayo. Itong si Ryan Mendoza mga ito. Ayan, umangat na itong biker mo si Ryan. Ayun, umangat na si Ryan. Tinutungis na si Sabala. Sa likod. Ay, mabilis ang balatan ng mga ito bakbakan pala ito ng mga malulupit na legend
Legend, Din Pinili. Ayun na si Din Pinili. Sa may bandang kaliwa. Oh, umangat na si Din Pinili. Kanina na sa likuran. Ay, ito ngayon, umangat na. Humahabol sa ating mga breakaway. So, ayun, si Din Pinili. Nag-ahabol ko isa. Sinutok siya. Okay na ito isa. Angat-angat. Din na din si Dulo. So, naiiwan sa likuran si Plácido Valdez. So, mahaba-haba pa naman ang ating buruta. Pagkakaroon pa lang maraming pagbabago to. Ito, dalawang humahabol dito sa ating dalawang breakaway. Oh, wow! Dalawang breakaway. Itong si Ryan Mendoza si Ricky Cabala. So, ito yung ating dalawang breakaway. Si Ryan Mendoza Ricky Cabala. Wow! So, ito, nakadikit itong dalawang wala. Idol, pangalan mo, Idol? Ruel Hasmin. Ruel Hasmin. Okay, si Sir Ruel Hasmin. Ayan, so apat to ating break. Layo na. 150 meters na, lamang. So, papalit naman sa tango itong si Din Pinili. Mahabol pa kaya ito ng ating mga peloton. Tuloy ngayong makakalayo itong ating apat na breakaway. Hindi ako nakikita. So, napakabilis lang kayo ng balatan. 55 kilometers per hour. So, nakakalayo sila ng mga malapit na. 150 meters na lang. Kaya lang yung ating peloton. Sa peloton ay andun si Plácido Valdez, ha. Dominador tako-tako. So, dumayo na lang dito si Plácido Valdez. Makikita natin kung makakahabol pa. So lang ating yung grupo, ha. So nag-aabol, Dominador tako-tako and ating Grospe. So ito yung ating grupo. Uy, nasa may bandang gitna lang si Plácido, ha. Nasa gitna lang si Plácido. Ayun, si Plácido Valdez, yung naka-team 7-11. Hindi ito rito, ha. Ayun, mga sa kalawa yung dalawa, oh. Si Valdez, si Plácido, dito lang sa may gitna, nakikiramdam, wala siyang kasama. Mananalo kaya kayo si Plácido Valdez dito? Dahil dalawang laps tayo, ha. Andito lang sa may bandang gitna itong si Plácido. Pakainit na, tinig ka tinig. Ang singat ng araw. Ang ating oras, mag-alas 2 na nata. Ay, kung na. Ang ating oras, alas 12:22. Lang tanghaling dapat. Mga pa-jack pa rin itong ating mga siklista. Oh. So, nakakalayo yung ating breakaway, ha. Ito yung mga sumusunod sa breakaway. Sani Grospe. Kung ano, naubusan ng gasolina. Naubusan at nakakaubusan na. So, ito yung ating second group. Oy, umangat na si Jefferson Valdez, ha. May naka-second group natin to, ha. Si Reynolds Trinidad, si Mami, si Aquino, Warren Aquino kaya, si John Bascom, and sa Team Vendetta. So, matitigilan kaya nila yung ating breakaway. Kaya lang yung ating breakaway, mga 70 meters lang ang agwat ng ating 5-man breakaway dito sa ating 4-man set group. Kaya kayang manalo ni Mami dito ngayon. Ito, dumikit sila sa ating mga breakaway. Ito isang Team Vendetta, si John Bascom likod, at saka si Sir, ano ba pa rin, Sir? Parang Armen, eh? Ay, ayun pa sa likod, eh. Dito pa sa likod. Kabila tayo. Ruel, ano? Ito, dumikit pa si, ay, si Ruel Minor, ba? Si Ruel Minor, yung isa. Oo, didikit na itong peloton, ha. Didikit na itong ating peloton. Dito si Plácido Valdez, namamahinga lang dito sa peloton. Saka si Mon Nicolas, yung ating second runner-up kanina.
Maangat na kanan si Valdez, oh. Pero makakukorner tayo dito. Ayun na, si Placido mga idol, nagkatangka na mag-breakaway. Tinutugis siya ng mga Pangasinense riders. Ayun na, sinasabi ko, matiisin sa breakaway ito, ha. Ito na, pumaharap na itong si Placido Valdez, ayun, no. Placido Valdez, saka itong si Reynolds Trinidad. Ito na, yung idol of Placido Valdez, nagbabalik, bisikleta, suot niyang jersey ng 7-Eleven Riders. Tatlo, ito ating breakaway, Reynolds Trinidad, Placido Valdez. So, sino kaya yung ganito? Ako, ayan. Hatak-hatak kayo ni Placido Valdez itong dalawa. Mailalayo kaya nila ang kanilang grupo doon sa ating mga pel. Ay, meron pa isang breakaway. Uy, naubos at inubos si Reynolds Trinidad. So, meron pa tayong breakaway pa. Ito, si Ryan Mendoza. Ryan Mendoza. Ang tatay ni Mark Ryan Lago. Ayan. Pampanga o Pampanga. Ang kanyang speed, 45 kilometers per hour. No, nagdulong ko pa yata yung kadena. Yun. Madiin. Madidikitan pa kaya ito ng ating second group na sila Placido Valdez. Pagkada dito yung second group. So ito yung ating second group. Si Placido Valdez. Boom! So nakakalamang na lang si Ryan Mendoza ng mga 100 meters dito sa dalawang grupo na to. Ayan, tulidiin na. Niyukuhan na ni Placido, ha. Pa-isa-isa. Ang kanyang pedal, pero 49 kilometers per hour. Tagal kaya itong isa na nakadikit kay Placido. So, hindi makatrango ito isa dahil medyo paubos na rin, ha. Samantalang si Placido Valdez, maganda pa ang sipa. Uy, mukhang kumakalam ng sikmura, ha. So, lumalayo. Okay, malayo, banat! Ayan na, talagang diin na ito si Placido Valdez, ha. Ang kanilang speed, 42. Ayan, bumibilis na, ha. So, hintayin naman natin dito yung ating second group. Peloton. Okay, ito isa. Isang nag-aabol. Din pinili. Ang kakampi ni Placido Valdez noong araw. Siya ang ating Rookie of the Year. Yung araw na siya'y malakas pala sa Marlboro Tour. So makakadikit kaya ito, solo, ha. Nakakalamang lang sila Placido Valdez dito ng mga 80 meters. So sa likod niya may nag-aabol pa rin isa. Ito, yung nakakulay pula. Matinding banatan dito. Ito pa yung ating likuran. Dalawa pa to, ha. Ito si Sunny Grosso, bumabanat na naman. Wow. Yung likuran, ayun. Sa likod. Sa ating Peloton. So pupunta tayo sa mga breakaway sa harap. Hindi pa rin inaabutan, ha. Hindi pa rin inaabutan si Placido Valdez. Mananalo kaya dito si Mami. Mukhang nakakalamang si Mami dito, ha. Ito, ng Team Ginoy Cycling. Wow. Ang magandang hubog ng katawan ni Mami. Mukhang pangmalakasan ng balatan. Maganda ang kanyang tindig, ha. Nakakapangilabot ang tindig ni Mami. So muna tayo sa second group. Placido. Maganda ang dito, ha. Uy, wala na yung kagrupo ni Placido. Okay, dito tayo kay Placido the Plus Valdez. So, naku, napakalayo na ng ating breakaway. Napakalayo na ng ating breakaway. More or less,
200 meters na may get ang ating breakaway. Nakakalamang siya dito kay Placido Valdez. Mahirap talaga mag-goal ha. Medyo mas bata naman yun. Bata pa yun, 40. 40 years old yung ating breakaway. Ito, 54 na to, si Placido. Pero kung ilalaban mo sa 55, babab, naku po. Ay, hindi. Ewan ko lang ha. Kaya na yung grupo. Ay! Ayan, dumigit. Ito si Sir Armendres. O, dalawa silang mag-aabol ha. Ayan na yung grupo sabi ko. Hirap talagang humabol ang nag-iisa. Ano naman itong si Saric Rosby ha. Mahihilig talaga sa atake to. Atake unlimited. Dahil pag talaga nakabigwas ka ng medyo malayo-layo na, nahihirapan ka ng mahabulan. Kailangan matatag ka naman ha. Kailangan grabe ba? Grabe ang ensayo mo rito. Ayun o. Yung inabuhutan. Kaya si Sir Jake Paluyot. Ma-advance na rin ha. Yung ating likuran nagkakahabulan na. Si Sir Armendres. Si Sabala. Hindi ko kilala yung isa. Ay, hindi, Aquino ah. Uy, lumalayo itong tatlo ah. Nauubusan na ako ng salita. Mabilis, 47 kilometers per hour. Ang daming tao dito. Final lap. Sa likod. Ay, binagabol. Sitako. Mukhang tinapos ng bahagya ang gasolina ni Mami ha. Mami, banat! Grabe ka! Medyo malayo-layo ang ating ruta dahil ang isang ikot dito, 22 kilometro. So nakaka-22 pa lang tayo, meron pang 22 kilometro, mga bubuluin. So napuputol na naman itong ating grupo. Ha. Pero may nagkakaangatan dito. Umaangat daw iba dito. Sino ba yung kaya Placido Valdez? Dito na, nakabantay sa kanyang Team Vendetta. Binabantay ng mga Pangasinan Riders itong si Placido ha. Binabantayan nila si Placido Valdez. Pero yung ating solo breakaway, malayo na yata. Ito, sa Nick Rosby, oh, naubusan na naman. So, gawa-gawa nga. Gawa-gawa na. Okay. Medyo napakalayo ng ating breakaway. Punta mo natin yung ating breakaway. Kung gano'n ang lamang nila dito sa second group. Napakalayo. 400 meters. More or less ang lamang nitong taga-bike walk. From Tarlac o Pampanga. Ang kayang street, 46, solong-solong. Si Ryan Mendoza. Kaya na kaya, dahil meron tayo nalalabi, mga more or less 15 kilometers pa, gano'n? O to the finish line. Medyo malayo-layo pang babag kasi bago ating sabing may itatangkal ng panalo. Pero habang hindi ka nakakatawid sa finish line, hindi pa sigurado kung ikaw ay panalo dahil marami tayong abilya. Pwede kang maplatan, pwede kang maabutan ng ating Senator. So, okay na, ating breakaway. Sabihin natin dito yung mga second group. Yung ating second group, more or less 400 meters ang labang nito. Ni Ryan Mendoza dito sa second group sa 6 na nagabol.
Hintay natin yung main group. Uy, marami pa ha. Hoy! Yes! Bay, habol na! Wala bang habol? Solo third group. Din pinili. Mabagal lang ang takbo, 40. Tapos tayo sa third group. Okay, so ito yung ating 6 na second group ha. So nakakalayo sila kay pinili ng mga 120 meters. Ang una ni Jeff Valdez, dominador sa Otaco, Team Camiling, Team Vendetta, si Ricky Sabala, Team Bora. Ang speed nila 47, kaya mahihirapan makaligit dito si Placido. Masyado mabilis ang kanilang pacing. Mahirap talagang makadikit dito pag ito ay solo. Solo breakaway. Nakakalamang masyado sa second group ng mga 400 meters, more or less. Grabe ha. Grabing domain yung si Ryan Mendoza. Ito yata yung tatay ni Mark, Ryan Lago. From Bike Works. The oldies. Eka nga. Mahirap na ngabutan daw mga idol. Okay na. Okay, ilan pa na natin? Last 5 kilometers to the finish line, wala na. Hindi na napigilan. Ito na talagang manalo. Si Juan Mendoza ng Team Bike Works. Hindi nabutan ng grupo na napakalayo ng kanyang nagwat. 400 to 500 meters na kanyang lamar. So hindi na natin kukunan. Congrats na lang dito kay Juan Mendoza ng Bike Works. Yo! Nagbibuya ka dyan. Ayun, shout out sa'yo. Ano pa ka na? Ayun. Dance! Ayun, shout out. Wala bang dumaan pang ama? So ito yung ating. Ito ha, second group. So dito na magkawin. Nakadikit. Sige sir, thank you din. Nakadikit si Juan ha. Si Din Pinili ha. Okay, so hindi na nila inabutan si Ryan Mendoza. So ito ang magbabaratan. Magre-rebat yan, kapunta sa finish line. So more or less 5 kilometers to the finish line na tayo. Nakadikit pala itong si Din Pinili ha. So ito yung dalawang umuhos. Number 59 ng Team Camiling, si Sir Aquino. Si Aquino po pangalan nyo? Si Sir Aquino ng Team Camiling. So tayo sa isa pa. Hoy, more or less kung nalang to 1.5 kilometers to the finish line. So jersey number 57 from Team Vendetta, si Junjon Belluan. Ang tatay daw ni Yan Belluan, malalakas talaga to. Hoy, talagang domina 44 kilometers per hour. Hindi yata maghahabol yung grupo sa likod. Maitatagpo kaya na idol hanggang finish line. Kaya nga dapat diinan mo ng diinan 45 kilometers per hour. Diinan mo pa idolo. Wow, wow, medyo palusong to. Uy, nakakalayo na siya. Uy, ayan na yung grupo. Medyo didikit na yata itong grupo sa likod. So, dito muna tayo. Ayan, tan. So, ito na yung grupo. Bumibilis na itong grupo ni hatak-hatak ni Jeff Valdez. Uy, nawala si Pinili. Yan, si Team Pinili ha. Dikit! Malapit na, mapinis line na. Ito na si Team Pinili, medyo naiwanan ng bagya. Hoy, aabutan pa kaya yung ating solo. Ako, yun na, maraming asa finish line lang.
Laga lang. Uy, 800 meters to the finish line. Bumibilis na, bumibilis na. Naka-play ha. Ayan, nakalit itong pinili ha. Recover, recover. 400 meters to the finish line. Ayan, wala, magkakabila ng bata. Ay, mga sa kaliwa din pinili. Pero dahil na sinto tao-tao sa bandang kanan yung nakakulitin. Ayan na, nagkakakatan. Amat o nagkakatan, amat. Din pinili. Doon nakatimbora. Dumihan yung tao-tao. Ricky sa bala. Doon yung mabutan pa. Hindi na mabutan. Ito na mga ikulo. Makakatikot pa yan. Din pinili. Hindi na. Ayaw ang nauna. Yung nakakulitin. Tubo sa Rosie. Dumihan yung tao-tao. Matutugis pa, matutugis. Wap! Nasundutan pa yung tao-tao. Ricky sa bala. Nasundot pa. Diyos ko po, kainda. Natapos din sa wakas. Nasundot.